Okay, magandang umaga. Adi na naman tayo sa isang segment na tutulong sa mga majors ng social science na sagutan ang exam. Okay? So, ang social science, kahit na binubuo siya ng different disciplines like history, political science, economics, sociology, okay, evolution of Philippine Consti. So, marami siyang areas pero hindi siya dapat katakutan. Okay? At dahil sa marami siyang areas, kinakailangan dito, analytical ka. Okay, so simulan natin. So halimbawa, so ang exam na kinakailangan niyo pag-aralan is tungkol sa evolution of the Philippine government. Simple lang yan. So pag evolution ng government, magsisimula tayo sa panahon ng Spanish era. Okay, Spanish era ay centralized. Okay, pag sinabi nating centralized government, ibig sabihin nito, ang kapangyarihan ng gobyerno ay nagsisimula sa taas patungo sa baba, from top to bottom. Ang palisiya ng nasa national or nasa central government ay applicable sa lahat ng mga bahagi ng gobyerno hanggang sa pinakamaliit na unit na barangay. Okay? So, nung panahon ng mga Kastila, centralized. Then, nung dumating yung mga Amerikano, minintain nila yung centralized government. Yun nga lang, instead na tawagin itong centralizado, tinawag nila itong civil government. Okay? So, kung nung panahon ng mga Kastila, ang naging kauna-unahang gobernador general ay si Miguel Lopez de Legazpi, so ang panahon naman ng mga Amerikano, ang unang civil governor ay si William Howard Taft. Okay? And then, nung panahon ng mga Hapones, pinago nila yung gobyerno natin, ginawa nila itong military. Okay? Yun nga lang, military, dahil ang kapangyarihan ay kinokontrol ng hukbong militar ng Japan, pero tinawag itong Second Republic. Okay? So, panahon to ng Japanese. Kaya tinawag na Second Republic, hindi Unang Republika. Kasi kung naalala nyo, ang First Republic natin ay panahon ni Emilio Aguinaldo, First Republic. Okay? So, panahon ni Emilio Aguinaldo, First Republic, nung panahon ng mga Hapones, naging Second Republic, kung saan ang pinili nila na maging presidente ng Pilipinas ay si Giuseppe Laurel. And then, pagkatapos ng gera, muli tayong napasailalim sa mga Amerikano at sa pagbibigay nila ng kalayaan sa Pilipinas ay binago nila ulit in Third Republic tayo. Okay? So, sa panahon ng paumuno ni Rojas, Quirino, Magsaysay, Garcia, Makapagal, hanggang kay Marcos, ito ay Third Republic. Okay? So, pagkatapos nitong si Diosdado Makapagal, ang pumalit ay si Ferdinand Marcos. Okay? At sa panahon ni Ferdinand Marcos, naging nabago niyang gobyerno mula sa Third Republic. So, sa pagbabago ng Konstitusyon 1973, naging parliamentary tayo. Parliamentary. So, pag sinabi natin parliamentary, guys, ibig sabihin lang nito, ang gobyerno ay hindi binubuo ng tatlong sangay. Hindi ba't ang presidential government ay may tatlong sangay? Yung executive, legislative, at judiciary. Samantalang dito, sa parliamentary form of government, guys, ang gobyerno ay binubuo lamang ng dalawang sangay. So, magkasama ang executive at ang legislative, at yung ikalawang sangay naman ay judicial. Okay? So, pagkatapos, sa noong 1981, binago ulit ni Marcos ang ating gobyerno, ibinalik niya sa Republika, naging Fourth Republic. Okay? Fourth Republic. Okay? Tandaan pala natin, guys, pag sinabi nating Republika ang gobyerno, ibig sabihin lang nito, ang gobyerno ay, ang leader ng pamahalaan ay binoboto ng taong bayan. Republika. Kaya pag tinanong kayo sa exam kung sa uri ng gobyerno ng Pilipinas at ang tanong ay the government of the Philippines had three branches. Hindi yung sasagot na republika. Ang isasagot natin dito ay presidential kasi ang kanyang sinasabing gobyerno ay nahati sa tatlong sangay. Pero kung ang tanong naman sa exam ay the president is elected by the people, ang sasagot naman natin is Republican. Kasi ang Republicano o Republican government ay isang uri ng pamahalaang demokratiko kung saan ang kapangyarihan ng taong bayan ay ibinibigay nila o pinagkakatiwala nila sa iisang tao na magiging representative nila through an election. Okay? So, ang gobyerno ng Pilipinas ay
Republikano. And then, pagkatapos ng EDSA Revolution noong February 25, 1986, muli nagbago ang gobyerno natin. Ang tawag na dito ay ikalimang Republika, Fifth Republic. Okay? So, sa kasalukuyang panahon, simula sa panahon ni Cory, kay Fidel B. Ramos, kay Erap Estrada, kay GMA, kay Pinoy hanggang kay Duterte, tayo ay nasa ikalimang republika. Ngunit kung matutuloy ang gusto nilang gawin, gagawin nila tayong federal. Okay? Federal parliamentary. Pag sinabi naman nating pamahalaang federal, ang hahanapin yung keyword dito ay yung isang central government, kanyang kinokontrol ang mga tinatawag nating independent state. Okay? So, pag sinabi nating federal, may isang gobyerno nagkocontrol sa external sovereignty ng mga estado. Samantalang, ito'y binubuo ng mga malalayang estado o independent states. At ang bawat estado na ito ay may sariling patakaran o batas, may sarili silang sistema ng pagbubuwis, pati ang kanilang kapulisan ay hawak nila. So, independent. Hawak lang sila ng central government kung usaping external sovereignty. Okay? So, yun yung federal. Pero, sa kasalukuyang panahon, Fifth Republic pa rin tayo. Okay? So, bukod pa, guys, sa evolusyon ng gobyerno, isa pa sa kailangan natin isipin ay yung bahagi ng ancient history. Okay? So, ay sa aking pagkakatanda, 15% of the exam in majorship is from Asian civilization. So, kung ang pag-uusapan naman natin ay sibilisasyon, ang kauna-una ng sibilisasyon sa mundo ay ang sibilisasyon ng Mesopotamia. Okay? Mesopotamia. O tinatawag din siyang Fertile Crescent. Fertile Crescent. Okay? Fertile Crescent kasi naging masagana ang lupa dito dahil dito dumadaloy ang dalawang ilog na tinatawag na Ilog Tigris at Euphrates. O, ulitin natin ha. Naging masagana ang lupa sa Mesopotamia dahil sa Ilog Tigris at Ilog Euphrates. Okay? Kaya tinawag siyang Fertile Crescent. At dahil ang lahat ng sibilisasyon, guys, sa Asia ay nakabatay sa agriculture, ang lahat ng sibilisasyon dito ay nagsisimula sa tabi ng lambak ng dalawang ilog. Okay? Sa kaso ng Mesopotamia, Tigris at Euphrates. Okay? At ang unang grupo ng mga tao na tumira dito sa Mesopotamia ay mga Sumer. Okay? So, madali nating nalaman ang kasaysayan nila dahil ang mga Sumer ay may sistema ng pagsulat. Okay? Sumer. Ang sistema ng pagsulat nila is cuneiform. Okay? Kung saan, ang isang clay tablet susulatan sa pamamagitan ng simbolo, pagkatapos, yung mga simbolong ito, pag ayos na lahat, wala nang mali, ilalagay nila ito sa oven at patitigasin. Okay? Kaya tinatawag siya mga clay tablets. Okay? Cuneiform. System of writing of Sumer, ang kauna-unahang sistema ng pagsulat. Okay? And then, bukod sa cuneiform, isa pa sa contribution ng Sumer o Sumerian civilization ay ang sigurat. Yung sigurat ay isang uri ng templo na parang kagaya ng sa piramide. Yun nga lang si sigurat, hindi siya triangle, hindi siya patusok sa dulo, sa taas, flat. Okay? At sa gilid ng sigurat ay merong mga hagdanan dahil inilalagay sa sigurat ang mga diyos na pininiwalaan ng mga Sumerian. Okay? Isa pa sa mga kailangan natin tandaan sa mga Sumer, sila ay theocratic. Pag sinabi nating theocratic government, ang kanilang hari at ang pari ay iisa. Okay? Ang tawag ng mga Sumer sa kanilang haring pari is patesi. Okay? Patesi. Okay? And then, guys, pagkatapos ng mga Sumer, ang isa pa sa mga sikat sa Mesopotamian civilization ay mga Babylonians. Sisikat ang mga Babylonians dahil sa kanilang pinaka-popular na hari na nag-iwan ng isang kodigo. O, pag sinabing kodigo, ito ay talaan ng mga batas. Kung saan manggagaling yung idea na an eye for an eye, a tooth for a tooth. So, ito yung tinatawag na Babylonian civilization sa ilalim ng paumuno ni Hammurabi.
na mag-iiwan ng Hammurabi's Code, ang isa sa mga pinakapopular na written code in history. Okay? Bukod sa Code of Hammurabi, sila rin ang nagbigay ng Tower of Babylon. Okay? Kung babalikan natin ang story ng Tower of Babylon, ito yung tore na ginawa na ang layunin ng mga tao ay marating ang langit at makapantay ang Diyos. Kaya ayon sa story ng Biblia, pinag-iba-iba yung lingwahe, kaya hindi ito natapos. Okay? Isa pa sa kailangan tandaan sa Babylonian Empire, ang oldest epic in the world, ang pinakamatandang epiko na Epic of Gilgamesh. Okay? Epic of Gilgamesh. Sa epic ng Epic of Gilgamesh, ikinento rin ang kwento ng The Great Flood ni Noah. Okay? At isa to sa mga patunay na ang Bible ay pwedeng pagkuhanan ng mga historical documents. Okay? And then, pagkatapos ng mga Babylonians, ang papayad sa kanila ay mga Assyrians. Yung mga Assyrians, kilala sila bilang malupit na mga tao. Okay? Kaya kung magkakaroon, guys, ng test, sequencing, so mauna yung mga Sumerian, Akkadians, Babylonians, Assyrians, at ang pinakahuli ay Chaldeans. Okay? Chaldeans. Yung mga Chaldeans na to, tinatawag din silang Neo-Babylonians. Okay? At ang pinakasikat na Chaldean king ay si Nebuchadnezzar. Okay? Kaya siya sumikat dahil siya yung nagpatayo ng Hanging Garden of Babylon para sa kanyang asawa, Nebuchadnezzar, na isang Chaldean king. Okay? And then, pagkatapos sa Mesopotamia, lipat tayo sa kabila, ito naman yung Persia. Okay, so pagpunta ka naman sa bandang kanan, no, ng Iraq, may kita mo yung Iran na dati tinatawag siyang Persia. Okay, so sisikat sa Persia ang kanilang magaling na mga hari na si Haring Cyrus and Darius the Great. Kaya sila tinawag na Cyrus and Darius the Great kasi itong mga taong to ang unang nagpatupad ng isang uri ng gobyerno na organisado. Organized kasi nga, yung kanilang malaking imperyo, hinati nila to sa bawat probinsya na tinawag nilang satrap. Okay, ulitin natin. Ang gobyerno o ang imperyo ni Darius and Cyrus the Great ay hinati nila sa probinsya na tinawag na satrap at bawat satrap, nagdala sila dito ng mga tao, okay, na magiging governor at magiging espiya para sa hari. Nang sa gayon, nababantayan yung bawat sulok ng kanilang imperyo. Kaya pag tinanong kayo sa exam, pagdating sa Persian civilization, sila ay kilala bilang organisadong gobyerno at organisadong pamayanan. Okay? Isa pa sa mga dahilan kung bakit naging nagkaroon ng pagkakaisa dito ay dahil sa inutos na magkaroon sila ng state religion na tinatawag na Zoroastrianism. Okay? Yung Zoroastrianism ay ang paniniwala ng mga Persians ayon sa turo ng kanilang propetang si Zoroaster. So, ang relihiyon na ito ay naniniwala din sa dualismo. Pag sinabi nating dualism, ito ay paglalaban ng masama at mabuti. Okay? Zoroastrianismo ang relihiyon ng mga Persians. Kaya mas lalo sila naging organized. Okay? Yun nga lang, papabagsakin ang Persian Empire ng pagsalakay at continuous sa pagpaglaban sa nila ng mga Greeks, no? Isa sa mga pinaka-popular na battle na tinatawag na Persian War, it is the Battle of the Greeks and the Persian. Tandaan natin ha, Persian War, it is the Battle of the Greeks and the Persian na binubuo ng four wars. Ito yung Battle of Marathon, kaya nagkaroon ng larong marathon, no? Kasi yung Athenian na si Pheidippides, ibinalita niya sa atin sa nanalo sila against Persians, yun nga lang sa sobrang pagod, lakad, takbo, pagdating nung niya sa Athens, kung after niya ibalita, siya ay namatay. Okay? And then, yung Battle of Salamis, kung saan kinulong ng mga Greeks, yung mga Persians, no? Okay? Kaya tatanda natin, pag tinanong kayo pagdating sa Greeks, no, na pagpaglaban, magaling sila in terms of navy. Magaling silang mga manlalayag. Okay, and then Battle of Thermopylae, ito yung battle na pwede natin maihambing sa Battle of Pasong Tirad.
o tinadpas ni Gregorio del Pilar. Kasi kagaya ng Battle of Pasong Tirad ni Gregorio del Pilar, sa Battle of Thermopylae, dito rin naganap yung pagkatraidor, kaya natalo ang grupo ng mga Spartans. Okay? At dahil dito sa battle na to, magiging famous ang father of history na si Herodotus. Kasi siya ang nagsulat ng account about the Battle of Thermopylae. At isa pang battle ay Battle of Plataea. Okay? Pagkatapos ng mga Persian Wars, sa pumuno ni Xerxes, lalo maghihina na ang Persian Empire at babagsak ito. Okay? And then, pagkatapos ng Persia, punta tayo sa susunod pa na ancient civilization, India. Okay, ano yung kailangan tandaan pag India? Pag Indian civilization naman, ang kanilang sibilisasyon ay umiikot sa iba't ibang mga religion na sumibol sa kanila. Yun nga lang, ang pinakamatanda at ang pinaka-famous na religion sa kanila ay Hinduism. Okay? So, tandaan natin guys, Hinduism, the oldest religion in the world, Hinduism, ang pinakamatandang relihiyon. Pero kung ang tanong ay the oldest monotheism, ang sasagot natin ay Judaism. Okay? Oldest religion, oldest monotheism religion. Ibig sabihin ng monotheism, paniniwala sa iisang Diyos. Okay? So, sa Indian civilization, kagaya ng naunang civilization, sumibol din ang Indian civilization sa may tabi ng dalawang ilog. At ito yung ilog, Indus at Ganges. O, ulitin natin. Ang Indian civilization ay sumibol sa ilog Indus, sa lambak ng ilog Indus at Ganges. Okay? So, yung Ganges River ang pininiwala ang Holy River ng India. Dahil dito lumabas ang ilang sa mga Diyos ng Hinduism. Okay? So, sabi natin kanina, ang ancient civilization ng India ay pinapaikot ng Hinduism. At ang mga Hindu ay naniniwala sa tinatawag na sistemang kaste o K-system. Kung saan, isang uri ito ng closed system of social stratification. Pag sinabi natin closed system of stratification, ibig sabihin, hindi ka pwedeng lumipat sa ibang social class within your lifetime. Kailangan ka munang mamatay, okay, at ma-revert para makalipat sa ibang social class. At ang tawag dito sa pagkamatay at muling pagsalin ulit ng kaluluwa mo sa ulit sa bagong panganak na sanggol ay samsara. O sa pinakamadaling salita, ito ay reincarnation. Okay? Naniniwala sila na continuously na mag-reincarnate ang kaluluwa ng tao hanggang ma-purify siya at marating niya ang stage na makakasama niya na ang Diyos na si Brahma. At ang tawag sa state na yon is Nirvana. Okay? Ulitin natin, ang union with Brahma o estado ng kaluwalhatian with Brahma ay Nirvana. This is the last stage of the cycle in Hinduism. Okay? So ngayon, kung pag-usapan naman natin ay grupo ng sistemang kaste, ito ay binubuo ng apat. Apat lang. Kasi yung isa, outcast or untouchable. Ibig sabihin, dahil out siya, hindi siya bahagi ng mga grupo. So, yung unang grupo ay Brahma. Okay? Pangalawa ay mga Kshatriyas. Itong mga Brahma natin to, sila yung mga pare. Yung mga Kshatriyas, ito yung mga warriors. Okay? Yung pangatlo, yung mga Vaishyas. Yung mga Vaishyas naman, sila yung mga merchants. At yung ikaapat ay mga Sudras o tinatawag silang mga workers. Kaya pa nagkaroon ng analogy, okay, Philippines, Alipin, India, Blanc. Ang sagot natin ay Sudras. Kasi ang mga Sudras ay grupo ng mga manggagawa o mga workers. At yung hindi bahagi dito ay tinatawag na outcast or untouchable. So, para marating mo ang Nirvana, kailangan mong continuous na gumawa ng mabuti para pag sinilang ka ulit, mapupunta ka sa upper class. Hanggang sa pinaka-last stage na Nirvana. Okay? Bukod pa sa Hinduism, sisibol din dito ang paniniwala ng isang prinsipe from Nepal na si Gautama Siddhartha. Okay? Si Gautama Siddhartha. Okay? Na dahil siya ay magiging naliwanagan, tatawagin siyang Buddha. Okay?
So si Siddhartha Gautama ay isang prinsipe from Nepal na sinubukan niyang hanapin ang katotohanan hanggang sa isang araw nahanap niyang katotohanan kaya tinawag siyang Buddha. Hey, ano yung katotohanan na hanap ni Buddha? Sabi ni Buddha, ang buhay ng tao ay punong-puno ng paghihirap. So yun yung una. Hey, pangalawa, ang ugat ng ating paghihirap ay ang ating paghahangad. Ikatlo, upang hindi tayo maghirap, iwasan natin ang maghangad. At pang-apat, sundin ang walong landasin. O, ulitin natin. Kung ang mga Hindu ay merong rebirth or samsara, itong mga Buddhists, ayon sa turin ni Buddha, kinakailangan nilang magpakabuti at sundin yung walong landasin. At kinakailangan din nilang paniwalaan yung apat Four Noble Truths o apat na katotohanan na sinabi ni Buddha. Na una, ang buhay punong-puno ng paghihirap. Ikalawa, ang ugat ng paghihirap ay ang ating pagnanasa. Ikatlo, upang hindi ka mahirapan, huwag ka magnasa. At ikaapat, sundin ang walong landasin. Okay? Bukod pa sa Buddhism, dito rin magagaling sa India ang iba pang mga reliyon, kagaya ng Jainism, okay? Sikhism, okay? Jainism, Sikhism. Okay, kaya tandaan natin, ang sibilisasyon Indiano ay more on religion, okay? So, sila ay, yung community nila ay napaikot sa magitan ng kanilang pananampalataya sa kanilang mga relihiyon. Okay? And then, pagkatapos ng India, punta naman tayo sa isa pa, na ancient civilization, ito ay sibilisasyon ng China. Okay? So, pagdating naman sa China, ang pag-uusapan natin pag China ay ang sampung dynastiya. Okay? So, yung unang dynastiya ay yung tinatawag na Xia o Xia Dynasty na tinatawag siyang Legendary Dynasty kasi walang mga historical account na nagpapatunay ng existence niya bukod sa mga kwento tungkol kay Emperor Yu. Si Emperor Yu ang dahilan kung bakit huminto ang pagbabaha ng Ilog Wangho. Okay? Kasi kagaya ng unang mga sibilisasyon kanina ng Mesopotamia at India, etong China ay sumibol din ito sa dalawang ilog. So, yung Ilog Wangho at Ilog Yangtze. Ulitin natin ha. Ang dalawang ilog kung saan sa lambak nila sumibol ang sibilisasyon sa China ay Ilog Wangho at Ilog Yangtze. Yung Ilog Wangho, tinatawag din siyang Yellow River and the Sorrow of China. Kaya tinatawag siyang the Sorrow of China kasi kapag umabaha ito, maraming namamatay. Kaya, tinawag siyang kapigatian. Okay? So, kung babalikan natin yung storya, sa Xia Dynasty, si Emperor Xia Yu ang naging dahilan kung bakit tumigil ang pagbabaha ng Ilog Wangho. Kaya, magsisimula sa kanya ang unang dynastya. Yun nga lang, legendary. Yung pangalawang dynasty kung saan meron ng mga artifacts na nagpapatunay na existence ay yung Shang. Okay? Sa panahon naman ng Shang Dynasty, magiging sobrang napakamakapangyarihan ng mga emperor kasi gagamitin nila yung Mandate of Heaven. Okay? Ibig sabihin, ang hari o ang emperor ay mandato o pinili ng Diyos, kaya dapat sundin. Okay? And then sa Shang Dynasty rin gagamitin yung mga Oracle Bone. Yung buto ng malalaking hayop gagamitin nila para hulaan kung ano yung pwedeng mangyari sa magiging digmaan sa hinaharap. Kaya tinatawag siya mga Oracle Bone. And then, yung pinakamahabang dynasty ay yung Chao o yung Zhou Dynasty, the longest dynasty na tumagal sa mahigit 900 years. Kilala rin itong Zhao o Zhou Dynasty dahil sa sikat sila in terms of philosophy. Golden Age of Philosophy ito. Okay? Kung saan si Sibol, ang pinakadakilang filosofo ng China na si Kung Fu Che, na kilala sa tawag na Confucius. Confucius. Okay? Nasumulat ng The Golden Rule, ng Models of Five Relationships, at yung mga aral na kinompile sa librong tinawag na Analects. Okay? And then, aside kay Confucius, sisikat din si Mencius, isa sa mga alaga ni Confucius. Si Mencius ay naniniwala sa good nature of man. Okay? And then, pagkatapos ni Mencius, si Sun Tzu, na isa rin sa mga philosopher, at author ng librong The Art of War. Siya naman ay naniniwala na ang mga tao ay sinilang na likas na masama. Kaya kinakailangan ng malupit na batas para ma-reform yung mga tao. Okay? And then, aside kila Sun Tzu at Mencius, sisikat din si Lao Tse. Si Lao Tse na pinaniniwalaan
na sa kanya nanggaling yung turo ng Taoism. Okay? Lao Tse. Pero, legendary din ang karakter ni Lao Tse. Okay? So, ang Taoism, hindi ito tao ha. Ibig sabihin ng tao ay the way o ang daan. Okay? So, yung Taoism ay galing sa turo nitong si Lao Tse. Na naniniwala sila sa harmonious relationship ng tao at ng environment. Isa rin sa mga dapat yung tandaan sa Taoism, sila ay naniniwala sa yin-yang. Yung yin-yang, ito yung balanse sa pagitan ng babae at lalaki. So, kagaya sa India, naniniwala din sila na ang babae ay merong masamang karakter na kinakailangan binabalanse ng lalaki. Kaya yun yung sisimbolo ng yin-yang. Okay? So, pagkatapos ng Zhou Dynasty, okay, susunod yung Qin. Pero pag tinanong pala kayo kung saan nagsisimula ang civil service examination, ang sagot natin, Zhou Dynasty, civil service exam. Noong panahon ng Zhou Dynasty, sinimulan yung civil service exam para sa lahat ng gustong pumasok sa gobyerno at ang kanila ang exam ay nakabase sa turo ni Confucius. Okay? Pagkatapos ng Zhou Dynasty, Qin. Dito kinuha yung pangalan ng China kasi siya ang unang magbubuo ng mga probinsya sa hilagang bahagi ng China at upang hindi makapasok yung mga Mongols, lalagyan nila sa itaas ng Great Wall para hindi makapasok yung mga mananakop na Mongols. At ang nagpatayo nito ng Great Wall ay si Qin Shi Huangdi. Nang ibig sabihin ng pangalan ay the first emperor. Qin Shi Huangdi. Okay? Dahil tinagurian siyang the first emperor, lahat ng mga aklat na sinulat bago siya pinasunog niya, including the works of Confucius. Okay? Kasi gusto niya magsimula yung kasaysayan. Malupit daw itong si Qin Shi Huangdi. At ang nangyari pa, lahat ng kanyang mga hukbo, pinagawa niya ng estatwa na tinatawag na Terracotta Warriors. Okay? At nagpatayo siya ng isang malaking mausoleo kung saan may malaking mapa ng China at lahat ng mga kasama niya na gumawa dito ay inilibing na rin ang buhay doon sa loob ng templo nung namatay si Qin Shi Huangdi. Okay? Pagkatapos ng Qin Dynasty, darating yung the greatest dynasty of China, kaya ang mga Chinese ay tinatawag na the Son of Han. Okay? Han Dynasty. Iba to ha? Iba yung H-A-N sa H-U-N. Yung mga H-U-N guys, ito yung mga barbaro na Mongols. Yung H-A-N, ito yung mga Chinese. Okay? So, ito yung tinagurian nilang greatest dynasty kasi nung panahon na to, sisikat yung China because of the Silk Road. Isa tong kalakalan ng seda o silk mula sa China hanggang sa Europa. Okay? Ang silk na to ay galing sa tinatawag na Silk Road. Silkworm na tinatawag na Seneca. Kaya pag nakita nyo sa exam na Scenic, no, Scenic culture, ito ay panahon ng Han Dynasty. Okay? And then, after the Han Dynasty, yung Tang Dynasty naman ay kilala bilang Golden Age of Literature. At noong panahon na to, ay magsisimula ng gamitin ang imprenta at may imprenta ang kauna-unahang libro sa kasaysayan na ang tawag is Diamond Sutra. Okay? Diamond Sutra. Pagkatapos ng Tang Dynasty, yung Ming Dynasty, it is the golden age of painting. Okay? Kung saan ang mga paintings nila, ang magiging basis ay ang turo ng Taoism, Ming Dynasty. And pagkatapos ng Song Dynasty, yung Ming. Okay? So ulitin natin. Song Dynasty, golden age of painting. Yung Ming Dynasty, okay, ito naman, guys, yung Song Dynasty pala, Golden Age of Painting, then Yuan. Yung Yuan Dynasty, guys, it is the only dynasty muna na Mongols. Sa kauna-una ang pagkakataon, sasalakayin ng Mongols ang China sa umuno ni Kublai Khan. Okay, si Kublai Khan ay apo ng magaling na mananakop na Mongols na si Genghis Khan. Okay, Kublai Khan. So, si Kublai Khan ang magtatagumpay na masakop ang China at itatayo niya ang Yuan Dynasty. Okay,
So, nung panahon ng Yuan Dynasty, tandaan, napapasok o darating sa China si Marco Polo. Okay, na magsusulat ng libro na pinabagatang The Travels of Marco Polo na magiging dahilan kung bakit yung mga Europeans ay ma-encourage na manakop sa Asia at i-target ang China. Okay, pagkatapos ng Yuan Dynasty, saka darating si Ming Dynasty, kasi mula sa pagiging Mongol, babalik ulit sa mga Chinese. At ang kailangan tandaan, pag sinabing Ming Dynasty, it is the time kung saan nabuo ang Forbidden City. Kasi tinuturing nga nila na ang kanilang emperor ay Diyos, kaya ginawa nila to ng city na hindi pwedeng marating ng mga tao, kaya tinawag siyang Forbidden City. Okay? At panahon din ng Ming Dynasty, muling inaayos ang Great Wall of China, kung saan ang ginawa nila, ang bawat part ng Great Wall ay inassign sa pamilya, kaya mas naging mas matibay at maganda siya. Pagkatapos ng Ming Dynasty, Manchu. O, tinatawag din siyang King Dynasty. Okay? The last dynasty ng China, kasi nung panahon na to, ay darating na ang mga Europeans o mga Western powers sa China kung saan ipapatupad nila ang sphere of influence. Ano naman yung sphere of influence? Pag sinabi nating sphere of influence, ibig sabihin nito, yung isang makapangyarihang bansa ay merong sakop na isang maliit o bahagi o isang parte sa isang bansa. Ang pinakaiba sa colonialism, pag sinabing sphere of influence, yung isang portion na to sa isang bansa ay isang makapangyarihang bansa lang ang makikinabang sa kanyang resources. Kaya kumbaga sa reality, para kang cake na i-divide. Okay? Kaya kung naalala nyo, yung Macau, that is under Portugal. Kaya until now, yung structure ng Macau ay parang Portugal pa rin. Kasi nasa ilalim sila ng sphere of influence ng Portugal. And then, nung naging makapangyarihan yung Amerika, ang dineclare niya is open door policy. Kung saan, lahat ng mga bansa sa, na Europeans na gustong pumasok sa China ay pwede. At wala nang distinction kung kaninong lugar to. Open door policy. And then, aside sa mga pakikialam ng mga Western powers, sa panahon din ng Manchu, magaganap ang Opium Wars. Pag sinabi nating Opium Wars, ito ay digmaan dahil sa kalakal na opio ng mga British. Opium War, ito ay British versus China, kung saan ang reason ng digmaan ay ang kalakal na opio. Okay? So, ang bunga ng Opium Wars ay ang pagpunta ng Hong Kong sa pamamahala ng mga British. Okay? Kasi natalo ang mga Chinese sa Opium Wars. Okay? And then, pagkatapos ng Opium Wars, magkakaroon pa sila ng mga rebellion, yung dalawa, yung Taiping and Boxer. Okay? Yung Taiping Rebellion, ito ay anti-Manchu Dynasty. At yung Boxer Rebellion, ito ay anti-Western powers. Kaya dahil dito, yung Boxer Rebellion ay susuportahan ni Empress Dowager ng Manchu Dynasty. Yun nga lang, matatalo pa rin sila ng mga pinagsama-sama kapangyarihan ng Western powers. Kaya hindi rin magtatagumpay ang Boxer Rebellion. Okay? Ang magpapabagsak sa King Dynasty, ang Revolusyong Double Ten. Ito na yung pamumuno sa ilalim ng ama ng kalayaan ng China na si Dr. Sun Yat-sen. Ang tawag sa revolusyon na yon ay Double Ten. Okay? Double Ten sa ilalim ng pamumuno ni Dr. Sun Yat-sen at ni General Chiang Kai-shek. Okay? General Chiang Kai-shek. Okay. Noong napabagsak nila yung imperyong Manchu, no? Yung Manchu Dynasty, ang nangyari, yung mga magasaka naman, hindi naging satisfied sa pamumuno ng dalawa. Okay? Kaya, yung mga hindi satisfied na magasaka ay i-encourage sa lumaban ni Mao Zedong. Kaya, from a republic, magiging komunista ang China sa pamumuno ni Mao Zedong. Okay, so ito tinatanong din to pa sa exam, yung mga programa ni Mao. So si Mao Zedong ay isang komunista. So kung may red book itong si Vladimir Lenin, ang ginawa ni Mao Zedong, ginawa niya to ng version na tinawag niyang Little Red Book kasi literal siyang maliit. Okay, so kapag red, ibig sabihin ay communism. So ang programa ni Mao Zedong, una, 100 Flower. Pag sinabing 100 Flower, ang tatandaan nyo,
he encouraged the scholars to comment about his government. Kasi ibig sabihin ng 100 flowers ay yung utak ng mga scholars na inimbita niya para magsalita tungkol sa gobyerno niya. Yun nga lang, nung maraming mga kritisismo sa kanyang programa, sa kanyang gobyerno, napikon siya at in-execute yung mga scholars. Okay? Pagkatapos ng 100 flowers, pinatupad naman niya ang Great Leap Forward. Sa ilalim ng Great Leap Forward, okay, isang malaking hakbang pasulong, kaya Great Leap o malaking hakbang pasulong, kasi ang layunin nito ay paunlarin ang buong China sa loob lamang ng 5 taon. Na pag-iisipan natin ay parang imposible kasi nga 5 years at napakalaking bansa ng China. Ang ginawa niya dito, naglagay siya ng mga agricultural lot na tinawag na commune. At bawat mga magsasakan na nagtatrabaho sa commune ay makakuha ng pakinabang equal share buhod sa produkto ng lupa. So dahil sa equal share, mas may encourage daw ang mga magsasaka na magtanim kasi sila ang makikinabang. Yun nga lang, kung tutuusin, agricultural base ang kanyang naisip na paraan, pero ang programa niya is Great Leap. Okay? Kaya dahil dito, hindi rin nagtagumpay yung programa na Great Leap Forward. Ang pinalit niya is Cultural Revolution. Sa ilayo naman ng Cultural Revolution, ito naman is anti-West. So, lahat ng mga Western ideas, Western culture, arts, okay, ay pinagbawal sa China kasi gusto nilang linisin ang utak ng mga Chinese against the Western influences. Ang tawag natin dito is Cultural Revolution. Naging marahas siya kasi yung mga scholars o yung mga teachers na nagtuturo ng mga Western philosophies or Western ideas, sila ay kinukulong at sabi nito ang pinagtatrabaho sa mga plantasyon. Okay? At para may patupad niya yung programa niya, siya ay nag-recruit ng mga kabataan na maari niya utusan, no, na tinawag niyang Red Guard. Okay? Red Guard. Okay? Ito yung mga inorganize ng mga kabataan na magiging army niya na magpapatupad ng programang Cultural Revolution. Okay? Kaya tatandaan natin, pag sinabing People's Republic of China, ang tinutukoy nito ay China. Pag ang tanong ay Republic of China, ang sagot ay Taiwan. Kasi nga, ang China, nagdeklara siya ng One China Policy kung saan hindi kikilalanin ang Taiwan bilang isang bansa. Okay? Kaya sa ilalim ng One China Policy, ang Taiwan at ang Hong Kong ay probinsya lamang ng mainland China o ng People's Republic of China. Okay? Isa pa sa ancient na kailangan natin malaman ay ang Japan. Ang palatandaan naman natin, pag sinabing Japan, ang kanilang ancient civilization is naka-based on mga shogunate. Okay? So sa Japan, naniniwala sila na sila ay descendant ng Diyos na si Amaterasu. Si Amaterasu ay ang goddess of sun. Kaya kung nakita niyo yung flag ng Japan, meron dong pula na kumakatawan kay Amaterasu. Okay? So aside sa pagiging Diyos, ito rin si Amaterasu ang pinanggalingan ng una nilang emperor na si Jimmu Tenno. Ang unang emperor ng Japan, si Jimmu Tenno. Okay? Yun nga lang, ang Japan, meron silang emperor, pero meron din silang military government na tinatawag na Bakufu or Shogunate. Okay? So, tatandaan natin, sa Japan, sisibol yung tatlong Shogunate o Bakufu. Okay? Na pinamumunuan ng Shogun. Bakufu or Shogunate. Okay? At ang unang Shogunate ay tinatag ni Yoritomo Minamoto. At ito ay ang Kamakura Shogunate. Okay, tignan natin na. Ang nagdatag ng Kamakura Shogunate ay si Yoritomo Minamoto. Okay? Ang dapat tandaan sa Kamakura Shogunate, of course, is the first Shogunate. At ito rin yung panahon na darating ang mga Mongols para sakupin ang Japan. Pero hindi sila magtatagumpay kasi itataboy ng bagyo ang mga Mongols. Okay? Kaya yung bagyo, tinawag ito ng mga Japanese na kamikaze. Ibig sabihin ng kamikaze, divine wind. Okay, kamikaze. So dahil sa pagsalaki ng mga Mongols, maghihirap yung Kamakura Shogunate. Kasi ang binayaran nila dito para labanan yung mga Mongols ay mga samurai.
na medyo mahal yung bayad. Kaya sa pagbagsak niya, magkakaroon ng panibagong shogunate founded by Ashikaga Tokauji. At ang pangalan ng shogunato ay Ashikaga. Okay? Yung Ashikaga Shogunate ay tinatag ni Ashikaga Tokauji at ang panahon nito, lalong naging makapangyarihan yung mga samurai. Okay? Kaya laganap ang Civil War nung panahon na ito. Kaya sa gitna ng Civil War, sisibol yung tatlong bayani na magiging foundation ng next shogunate. Sino yung tatlong bayani? Si Toyotomi Hideyoshi, Oda Nobunaga, at saka si Tokugawa Ieyasu. Okay, si Hideyoshi, si Oda Nobunaga, at saka si Tokugawa Ieyasu. Okay? Sila yung lalaban sa Civil War. Yun nga lang sa tatlo, ang maiwan lang buhay ay si Tokugawa Ieyasu. Kaya siya yung magiging founder ng ikatlo at ang kahuli-hulihang shogunato ng Japan. Okay, anong gagawin ni Tokugawa Ieyasu? Una, ang dahilan ng Civil War sa Ashikaga ay dahil sa mga samurai. Kaya ang ginawa ni Tokugawa Ieyasu, hinigpitan niya yung mga samurai. Okay? So, ipinatupad niya yung alternate attendance ng kanilang mga daimyo sa sentro na Tokyo. Okay, daimyo. Yung mga head o yung mga nagmamay-ari sa mga samurai, yung mga daimyo. Ito yung mga landlords. Okay? Kung ang tanong ay sa Europe, ito yung mga panginoong may lupa o yung mga landlords. At yung mga kabalyero o mga samurai, okay, sila yung mga taga-silbe ng mga daimyo o landlords. At ang bayad sa kanila ay lupa. Okay? Para mawala ng kapangyarihan yung mga samurai, kinontrol din ni Tokugawa Ieyasu itong mga daimyo. Kaya humina yung mga samurai. Okay? And then, guys, tatandaan din pag sinabing Tokugawa Shogunate, pag sasarado ang Japan sa buong daigdig, okay, para hindi sila masakop ng Western people. Yun nga lang dahil sa pagsasarado nila sa matagal na panahon, malalaman nila na behind na behind na ang bansang Japan. Okay? Isa pa sa mga update ng Tokugawa Shogunate ay ia-adapt nila ang Shintoismo bilang state religion ng Japan. Okay? Pag sinabing Shintoismo, ito ay the way of the kami, Shintoism. Okay? Kung saan naniniwala sila na ang emperor at ang Diyos ay iisa. No? Kaya ang mga emperors noon ng Japan, hindi sila pwede magpakuha ng litrato kasi nga sila ay mga Diyos. Okay? At ang kauna-unahang emperor ng Japan na aamin na hindi siya Diyos ay si Emperor Hirohito naging emperor ng panahon ng Second World War. Okay? And then, guys, so, babagsak ang Tokugawa Shogunate kasi sapilitan silang papabuksan ng bansang Amerika para sa kalakalan. Kaya dahil dito, yung kahuli-huli ang shogun nila na si Yoshimobu ay mag-resign. Kasi isinarado na niya ang bansa, binuksan niya ang bansang Japan para sa Amerika nang walang kalaban-laban. Kaya dahil dito, nag-resign si Yoshimobu. At ang pumalit ay si Emperor Mutsuhito. So, ibig sabihin, nung bumagsak yung shogunate, ibinalik ulit si Emperor ang pamuno. At ito ay sa ilalim ni Emperor Mutsuhito. Okay? Siya yung magiging dahilan kung bakit muli magbubukas ang Japan at mag-modernize. Papalitan niya yung pangalan niya, tatawagin siyang Tenno Meiji. Okay? Kaya yung panahong Meiji o panahon ng kaluwalhatian at kasaganaan sa Japan ay iilalong panahon ng pamuno ni Emperor Mutsuhito o Tenno Meiji. Okay? And then, pagdating naman sa Europa, ang ancient civilization niyan is more of the Greece and the Romans. Okay? Kaya yung order natin ng pagsibol ng sibilisasyon, yung mga Greeks muna, no, after ng Persian Wars, no, matalo nila yung Persia, maglalaban yung Athens saka yung Spartans. Okay? Tapos, nawahabagsak ng Spartans yung mga Athens at magkakaroon na ng imperyong Griego. Pagkatapos ng Greek, yung Romans. Okay? Yun nga lang yung Roman Empires, ang kailangan yung tandaan dito yung mga triumvirate. Yung first triumvirate nila, Julius Caesar, ni
ni Pompey saka ni Gaius, no? Yung tatlo. And then, yung second triumvirate nila Octavian ni Mark Antony, kung saan mabubuo na yung konsepto ni Augusto Caesar. Okay? And then, papabagsakin ang romance ng pagsalakay ng mga barbaro. Barbaro, hindi barbarian, ha? Barbarians. Kaya tatawagin itong Dark Ages. Okay? Sa panahon ng Dark Ages, kasi kaya tawag siyang Dark Ages kasi yung mga barbarians, pag sinalakay nila yung mga lugar, sinisira nila lahat. Okay? So, sa panahon ng Dark Ages, kumalat sa Europa ang turo nitong si Saint Paul. Kaya nung panahon ng Dark Ages, ang pangahawakan ng mga tao ay ang turo tungkol kay Kristo. Kaya, sa pamuno ni Constantine, gagamitin niya ang Kristyanismo para maging common ground at mabuo ang unity at ang imperyo ulit ng Europe. At tatawagin itong Holy Roman Empire. Okay? Okay? Pagkatapos ng Dark Ages, so, ang relihiyong Kristyanismo ang papanigan ng lahat, no? Kaya ang mangyayari, gagamitin to ni Constantine para ideklara bilang state religion at magiging daan para magkaroon ng unity. Okay? Kaya, pagkatapos ng Dark Ages, sisibol ang Holy Roman Empire, nakilala rin sa tawag na Byzantine. So, pag narinig niyo yung tanong na Byzantine, guys, ang tatandaan niyo, ang perspective ng lahat ito is more on religion. At ang religion na yon ay yung ng Kristyanismo. And then, pagkatapos ng Holy Roman Empire, magbabagsak ito eh. Kasi sa sobrang lawak niya, marating niya ang Europa hanggang sa may part ng Turkey. Kaya mahati ito sa dalawa. Yung sa western part at yung sa eastern. Yung western part ay tatawaging Roman Catholic, samantalang yung eastern part naman ay tatawaging Greek or Eastern Orthodox. Okay? And then, sa pagkatapos na mahati, sisibol na yung mga bansa, okay? Mula dun sa mga kaharian, noong unang panahon, magkakaroon ng kombinasyon yung mga kaharian, kaya mabubuo yung bansa. So, nung nabuo na yung bansa, okay, magsisimula na yung tinatawag na Age of Imperialism. Imperialism. At kapag pinag-uusapan na yung Age of Imperialism, isipin natin na yung mga bansa sa Europa, kinonsider nila na yung mga bansang hindi part ng Europe ay mga weak, kaya ito yung kanilang sasakupin. Pero ang pangunahing mananakop sa panahon ng 1400s, okay, ay ang grupo ng Portugal, sila yung unang maging mga pangyarihan, Portugal at Espanya. Okay? So, masasakop halos ng Espanya at ang iba't ibang bahagi ng mundo, kagaya ng Pilipinas sa Asia, yung masasakop din nila yung Middle and South America, natatawagin niyang Latin America, tapos yung ilang bahagi ng Africa. Yun nga lang, sa pagating ng paglabas ng mga iba pang mga kapangyarihan gaya ng Great Britain, unti-unting manghihina yung popularities ng dalawa. Kaya si Great Britain o Grand Britannia, na pag sinabing Great Britain, binubuo ng four kingdoms, yung Wales, Scotland, Ireland, and England. O, yun nga lang ang sentro ng gobyerno nila is England. Okay? So, yung England, ang marami rin masasakop kagaya ng northern part ng Amerika, so na binubuo ng Canada at USA ngayon, okay, maging bahagi nila, yung Australia and New Zealand na hanggang ngayon ay nasa Commonwealth of Government pa rin ng mga ng Great Britain, yung buong subcontinent ng South Asia na binubuo ngayon ng India, Pakistan, Bhutan, Bangladesh, okay? And then, yung British Malaya na binubuo ng dati ng Malaysia, Brunei, at ng Singapore, okay? At yung Myanmar. So, maraming nasakop yung Great Britain. Isa pa sa world power ay yung France. Yung France naman, sasalakay naman niya, yung tatawagin niyang French Indochina. Na pag narinig niyo yung Indochina, ang sinasabi nito, guys, ay ang Laos, Cambodia, at Vietnam. So, Indochina. Okay? French Indochina. Laos, o Laos, Vietnam, at Cambodia. And then, sumunod yung sa Netherlands, o yung mga Holandes, o yung mga Dutch, ang nasakop naman nila ay ang Indonesia. Okay? So, yung hindi nasakop na bansa sa Asia, yung Thailand, kaya tinatawag siyang Land of the Free.
Pagkatapos ng Second World War, itatayo yung United Nations. Kaya lahat ng sakop ng mga world powers ay pakakawala na nila. Kaya tandaan natin, pagkatapos ng gera, ng Second World War noong 1946 onwards, ito yung rise of different nations dito sa Asia. Okay? So ano pa yung mga kailangan natin maalala pagdating sa major ship? Kailangan din natin maalala yung mga tao, no? Saka yung mga, ito, patikim lang to ng ilang mga tao na dapat nating maalala. So una, si Ho Chi Minh, ito yung leader ng pagtamo ng independence ng Vietnam. Okay? And then si Nelson Mandela naman, ito yung sa South Africa. Siya yung namuno sa South Africa laban sa apartheid. Ano naman yung apartheid? Yung apartheid, guys, ito ay segregation ng white at saka ng mga blacks. Apartheid. Kasi nasakop ng mga whites yung South Africa at gusto nilang ma-maintain yung kanilang status kahit na malaya na ito. Kaya ginawa nila, nag-impose sila ng policy na isegregate yung mga itim laban sa mga puti. At yung mga itim, limited lang ang access nila sa iba't ibang bahagi ng South Africa na isang napakalaking uri ng diskriminasyon. So, ang nahipaglaban para dito ay si Nelson Mandela para tigilan na ang apartheid. Okay? And then, si M.K. Gandhi, na kilala natin sa tawag na Mahatma. Okay? Pero ang totoong pangalan niya is Karamsad Gandhi. Okay? So, si Mohandas Karamsad Gandhi o M.K. Gandhi. Pero kinikilala natin siya sa tawag na Mahatma kasi ibig sabihin ng Mahatma is the great soul, ang dakilang kaluluwa. Okay? So, naging napakalaking icon of peace dito si Gandhi kasi lumaban siya laban sa mga British sa paraang mapayapa o tinawag na Satyagraha. Okay? Yung Satyagraha ay tinatawag ding mass civil disobedience. Ito rin yung ginamit ni Corazon Aquino laban kay Marcos. Satyagraha. Okay? Satyagraha o non-violence a kind of protest kung saan ipinatupad nila ang mass civil disobedience. Okay? Isa rin sa mga kilala si Gandhi sa Salt March. Yung Salt March, ito yung kanyang protesta laban sa mahal na tax o buwis asin. So mula sa Indian Ocean, sa bahagi nito, siya ay naglakad patungo sa iba't ibang bahagi ng India para ipaglaban ang mahal na buwis sa asin. At sa bawat pagpunta niya sa iba't ibang lugar, padami ng padami yung tao. Kaya natakot yung mga British kay Gandhi kasi alam nila na kayang i-organize ni Gandhi ang mga Indians laban sa kanila. Kaya nagkaroon sila, nakipag-negosasyon sila. Yun nga lang, patapos palayain ng mga British ang India, hindi magkakasundo ang mga Muslim at mga Hindu. Kaya pagsisimulan ito ng civil war. Kaya nung pinalaya yung India na mga British, dalawa yung lumabas. Nagkaroon ng India na mga Hindu sa pamuno ni Nehru, Jawaharlal Nehru. Okay? So, ang una naging Prime Minister ng India, ito yung mga Hindu, si Jawaharlal Nehru. At yung Pakistan, okay? So, muno naman ang Muslim na leader na si Ali Jinnah. So, ayaw ni Gandhi na mahati ang India. Okay? Kaya, pero wala siya nagawa. So, magkakaroon ng civil war kasi hindi rin naging maayos yung paghahati na ginawa ng mga British. Ang ginawa nila, kung nasaan yung mga Muslim, yun yung Pakistan. At kung nasaan yung mga Hindu, yun yung India. At hindi naging maliwanag ang division. Kaya, pag-isimulan nito, nandigma ang India-Pakistan. Okay? Kaya, kung naalala natin, pag sinabing lupain ng mga puro, ang sagot, Pakistan. Kasi lahat ng mga tao dito ay mga Muslim, kaya pure. Okay? And then, kailangan din natin maalala yung leader ng Indonesia, si Ahmed. Okay? Si Ahmed Suharto. Okay?
So, para hindi kayo mahirapan sa mga world leaders, kailangan magkaka-batch, no? Noong panahon ng 1970s, halos lahat ng mga leaders sa Asia ay puro dictator. So, kaya nga diba si Marcos, 1970s, diktador. So, si Lee Kuan Yew ng Singapore. Lee Kuan Yew. Okay? Isa siyang leader ng mga manggagawa, no, na nag-take over sa gobyerno, kaya naging maunlad at ang Singapore at naging makapangyarihan yung mga workers, no. Si Lee Kuan Yew ng Singapore, si Pol Pot ng Cambodia. Si Pol Pot ng Cambodia, siya yung kilala sa nagpatupad ng Killing Fields kasi lahat ng mga tao na ayos sa kanya ay pinapapatay niya, si Pol Pot ng Cambodia. Okay? So, si Mao Zedong ng China, sila yung magkaka-batch. Okay? Kung sa bandang kabilang side naman, kailangan nyo maalala yung leader na si Mikhail Gorbachev. Si Mikhail Gorbachev ang magtatapos ng USSR. Mikhail Gorbachev. Okay? Si Mikhail Gorbachev ang magkapatupad ng programang Glasnost. Okay? Glasnost. Yung partido ni Mikhail Gorbachev is Perestroika. Okay? At ang kanyang policy is Glasnost. Ibig sabihin, pag-open, liberalization of market of Russia. Okay? Kasi naalala nyo, dahil sa naging komunista sila, masyadong naging conservative yung kanilang market. Ibig sabihin, pinagbabawalan yung international trade. So, sa panahon nitong si Nikita Khrushchev, pinatupad niya pa ang Iron Curtain. So, sa Iron Curtain, hindi na halos nakakalabas yung mga impormasyon dito sa Russia. Kaya ang ginawa nitong si Mikhail Gorbachev, sa palagay niya, masyadong isolationist ang policies ng kanilang gobyerno. Kaya sinimulan niya itong i-liberalize o i-open ang market ng Russia sa ibang mga lugar na tinawag niyang glasnost. Kaya mula sa USSR, mabubuwag siya at from USSR, mabubuo yung nine nations kagaya ng Russia, Armenia, Georgia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Azerbaijan, okay? Okay, na mga bansa na matatagpuan natin sa northern part ng Asia. Okay? And then, sunod si Ben-Gurion. Si Ben-Gurion ang prime minister ng Israel na naging isa sa mga instrumento kung bakit mabubuo yung bansang Israel ayon sa protesta ng mga Zionists. Yung mga Zionists, ito yung grupo nila Ben-Gurion na lumalaban para ipatupad o mabuo ang bansang Israel at kunin nila yung Canaan o yung tinatawag nilang promised land mula sa mga Palestinians. Okay? At sa bisa ng Balfour Declaration, ibinigay sa mga Hudyo yung lupain kung saan nakatira yung mga Palestina, kaya mabubuo yung bansang Israel. Yun nga lang, para mabuo yung bansa nila, meron sila mga kailangan palayasin. Kaya ang nangyari, itong mga Palestine, mga Arab-Palestinian, makakalaban ng Israel. Kaya after the Declaration of Independence of Israel, nung nabuo sila, kinabukasan magaganap ang Arab-Israeli War, kung saan 16 na bansa ang sasalakay sa Israel. Hey, at ang digma ang Arab-Israeli ay hindi pa natatapos hanggang ngayon. Hey, and then, kailangan din maalala ang mga leader na tinatawag na Big Three. Pag sinabing Big Three, ito si Joseph Stalin. Okay? Si Joseph Stalin ng Russia, si Winston Churchill ng Great Britain, at si Roosevelt ng USA. Sila yung tinatawag na Big Three. At pag hinanap yung Big Three, ibig sabihin, ito yung mga leader ng mga powerful countries sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. So, ito yung part sila ng Allied Powers. Okay? So, marami pa mga leaders na kailangan maalala. Okay? Yun nga lang, para makilala nyo sila, kinakailangan nyo abangan yung review, no? Yung review for majorship ng Soksay. Okay? Aside sa mga world leader, ang tip ko pa sa inyo, huwag kakalimutan yung sequence ng Philippine history. So, para hindi nyo makalimutan, biyong kayo ng malupit na technique, no? Una, kinakailangan natin igrupo yung mga panahon. Okay? At dapat alamin natin kung ano yung epekto at ano yung sanhi.
So, kung magsisimula tayo sa cryopugad, sa Cavite Mutiny, okay? Kung Cavite Mutiny ay cause o dahilan kung bakit magkakaroon ng execution si Gomburza. Okay, so ibig sabihin muna, pa nag-sequencing tayo, dahil nagkaroon ng Cavite Mutiny noong January 20, 1872, okay, isang para sa mga Kastila, meron doon nangyaring pag-aalsa, pero ayaw naman sa kasaysayan, wala naman. Pero ang Cavite Mutiny na naganap noong January 20, 1872, ang dahilan kung bakit i-execute si Gomburza ng February 17, 1872. So, ito yung dahilan, ito yung naging epekto. Okay? And then, next, magka-partner din ang La Liga sa KKK. So, La Liga muna, La Liga Filipina, tinatagto ni Rizal noong July 3, 1892. Eh, yung panahon guys sa 1892, ito ay foundation ng pagtatayo ng mga samahan sa Pilipinas. Isang civic society organized by Rizal, La Liga Filipina, July 3, 1892. At present dito si Andres Bonifacio. Kaya nung hinuli si Rizal after na ilang araw na itayo niya ang La Liga Filipina at ipatapon sa dapitan, nagpa siya sila Andres na itatag ang KKK noong July 7, 1892. Okay? Tapos, matagal si Rizal sa dapitan, 4 na taon, nag-exist ang Katipunan, hanggang nung lumaya na si Rizal, natuklas na naman ang lihim ng Katipunan noong August 19, 1896, pagkatapos 4 na taon. So, discovery of KKK. Okay? Kaya nung lalaman ang lihim ng KKK, imbis na sila ay mahuli lahat, ang ginawa, nagkaroon ng cryopugadlawin. Ito nung panahon na to, nagpunit ng sedula sila Andres Bonifacio para ipakita yung kanilang protesta laban sa mga Kastila at ideklara ang kanilang pakipaglaban tungo sa paglaya ng bansa. Kaya ang una muna, discovery bago si cryopugadlawin. Okay? Ito yung dahilan, ito yung naging epekto. At ang naging epekto pa ng cryopugadlawin ay execution of Rizal dahil napagbintang ang founder ng Katipunan, si Jose Rizal. Kaya ang isa sa pinakamalupit na epekto ay execution of Rizal. Okay? Kaya tatandaan natin, magsimula muna sa foundation of La Liga, Katipunan, Pugadlawin, hanggang ma-execute itong si Jose Rizal. Okay? And then, ang magkakabatch naman, kung pag-uusapan naman natin ay panahon ng Filipino-American War, ang una muna mangyayari, magaganap ang event no, sa tulay ng San Juan del Monte, yung declaration ng Filipino-American War noong February 4, 1899. That is the first shot. Ito ay nung pinaputukan ng Amerikanong sundalo na si Robert William Grayson, yung mga tropa ng mga Pilipino. Kaya dahil dito, nagdeklara ng digmaan si Aguinaldo laban sa mga Amerikano. Tapos sa hantong ito, sa kamatayan ni Luna. So yung death of Luna, ito ay June 5, 1899. Kasi nung panahon ng Filipino-American War, ang pinakamagaling na general ay si General Antonio Luna. Yun nga lang, naisip ng mga kasamahan ni Emilio Aguinaldo na kung sakaling mananalo sila sa digmaan at plano ni Luna yung ginamit, posible na itong si Luna ang maging susunod na presidente ng Pilipinas. Kaya parang hindi ito mangyari sa panahon ng digmaan, kanilang in-assassinate itong si Luna. Okay? And then, isa pa sa pinakamalaking turning point ay yung death of Goyo o Gregorio Del Pilar o yung pinakabatang general noong December 2, 1899. Okay? Nung namatay si Gregorio Del Pilar, nawala na ng shield si Emilio Aguinaldo. Kaya hantong ito sa pagkahuli ni Emilio Aguinaldo noong March 23, 1901. Ito yung end of war. End of war. Yan ay March 23, 1901. So, itong si Emilio Aguinaldo, pumirma siya ng pagkasundo sa mga Amerikano, kaya natapos yung digmaan. Okay? And the next event na kailangan abangan, Second World War na. Ito yung kailangan niya maalala. So, una, pag-sequencing, magsisimula ito sa pagpasabog sa Pearl Harbor. At dahil pinasabog ang Pearl Harbor,
Nagkaroon ng reason ang Amerika to declare war. Okay? So, pagkatapos ng Pearl Harbor, inatake yung Manila. So, yung Pearl Harbor is December 7, 1941. Kinabukasan, December 8, 1941, sinalakay ang Manila. And then, automatic, nagdeklara si Douglas MacArthur ng Open City. Okay? Yun nga lang, ang tropang Amerikano ng panahon ng digmaan, ay ang concentration nila ay Europe, plus sa Pilipinas. Kaya yung tropa nila, Douglas MacArthur, sila ay pansamantalang tumigil sa Australia para mag-training na sundalo. And then, Fall of Bataan, susunod, ay April 9, 1942, Fall of Bataan, kung saan magsisimula ang Death March. And then, pagkatapos ng Fall of Bataan, Fall of Corregidor. Nung bumagsak yung Corregidor, ito yung pagbagsak ng Philippine government sa mga bansa, sa mga Hapones. Okay? And then, susunod na niya na kailangan nyo maalala yung pagkatapos. Yung Leyte Landing, sa Leyte nag-landing itong si Douglas MacArthur para i-liberate ang Pilipinas. Leyte Landing ay magaganap, guys, noong October 20, 1944. Leyte Landing. And then, pagkatapos nito, nasakalakay na nila yung iba't ibang parts sa Manila, ay sumuko ng Japan, kaya papasabugan ang Pearl, ay papasabugan ang Hiroshima. Ang Hiroshima, pababagsakan siya ng atomic bomb na pinamagatang Little Boy noong August 6, 1945. Hiroshima, August 6, 1945. And then, nung hindi pa sila sumuko, Nagasaki naman, sila naman ay pinabagsakan ng atomic bomb. Fat Boy naman, Fat Boy ang pamangalan ng atomic bomb. August 9, 1945. Kaya nag-decide ang Japan na sumuko August 15, 1945. And that is end of World War II. Okay? And then, ang next na petsa na kailangan nyo maalala, guys, after ng Second World War sa Pilipinas, ay ito ng pagdideklara ng martial law. So, ano yung una? Ang dahilan ng declaration is the Plaza Miranda event. Plaza Miranda. Ang Plaza Miranda event o pagpapasabog ng dalawang granada sa Plaza Miranda, naganap ito, guys, ay August 21, 1971. Tapos, ang declaration ng martial law, September 21, 1972. Ito ay sa bisa ng Presidential Decree number 1081. Okay? Tapos na sa ilalim ang Pilipinas sa martial law hanggang sa may isang tao na pangunahing maging kalaban ni Marcos o si Ninoy Aquino. Napapatayin, guys, yung death of Ninoy, ito ay August 21, 1983. And then, yung Pilipino magsisimula na magising, maging continuous yung paglaban hanggang magkakaroon ng snap election February 7, 1986, snap election. Okay? February 7, 1986. And then, pagkatapos ng snap election, ito na yung magaganap ang EDSA Revolution noong February 25, 1986. EDSA Revolution Part 1. Okay? So, para hindi man ito sa mga petsa, alamin yung dahilan at yung epekto, igrupo sila. At kung kayo yung magre-review, huwag kayong mag-review ng sabog, no? So, hindi pwedeng kung kahit konting ni-review. So, mag-focus muna kayo kung sa event o kaya sa tao, sa ancient civilization, bago nyo i-aralin yung iba pang bahagi. Kasi pag sabog yung pag-review, hindi rin makakatulong sa inyo ito ng gusto. Okay? So, para mas makuha nyo pa yung iba pang mga kailangan reviewin sa madaling paraan, no? Abangan nyo yung pag-review ulit ng major ship. Okay? Kasi yung ginawa kong pag-review sa inyo ay patikim lang. So, lalabas yung iba pa mga kailangan nyo sa review ng major ship ng social science. Okay? So, tandaan, ang mga social science, sa mga social science major, analytical and critical ang kailangan dito sa major natin. No? So, para hindi kayo mahirapan, may tatlong bagay akong ituturo sa inyo. Una,
kinakailangan alam natin yung sanhi at epekto ng bawat event para hindi tayo mahirapan mag-sequencing. At kung pagdating sa exam, pag sequencing ang tanong, kinakailangan natin basahin muna lahat ng mga events at saka tayo mag-decide kung ano yung una dito at ano yung mga susunod. Okay? Pangalawa, sa mga tao saka sa mga termino na maaaring hindi natin ito alam, hindi naman lahat ng mga termino ay na-encounter natin. Sa sandaling hindi natin talaga alam kung sino sila at wala tayong idea, pag-aralan natin yung mga options o yung mga laman ng ABCD. Okay? Kung wala talaga tayong alam dito, subukan natin itong ikonekta sa ibang mga impormasyon na alam natin sa kasaysayan. Okay? So, kung hindi talaga natin alam, gamitan natin to ng kaalaman about context clues. Okay? Kung sadyang hindi talaga alam, huwag nang tambayan, no? Lumipat na ibang questions. So, sagutan na yung kung ano yung pinaka-the best answer na kaya nyo, and then lumipat na sa susunod na tanong. And then, number 3, sa mga tanong tungkol sa mga events, no? Sa mga petsa, so, dapat i-group po natin to, subukan natin alamin yung konteksto ng bawat panahon, kasi meron naman yung tema. So, pag halimbawa, panahon ng 1500s or 16th century, panahon yan ng imperialism. Panahon ng 1940s, panahon to ng gera. Panahon 1970s, ito yung panahon ng dictatorship, no? Okay, so yung mga pagkakaalam natin sa bawat tema ng bawat panahon, magtuturo sa atin kung ano yung tama at posibleng sagot sa bawat tanong. Okay? So, kung mahirap yung tanong, huwag nang tambayan. Okay? Kailangan mag-isip ng critical at mag-isip ng analytical. Okay? So, good luck sa inyo. Muli, ito si Berlin Jaime Francisco, isang alagad ng kasaysayan, history major since birth, no? Na nagbibigay sa inyo ng paalala na kinakailangan maging critical at maging analytical ang mga guro ng social sciences. Okay? Maraming salamat.